Magandang araw mga kainday, kumusta kayong lahat? Kakain na po kami ni Inday Rosel, nandito siya ngayon. Ayan, ang aking pagkain ay ito, pambansang pagkain naming mga OFW, yan yon. Yung indomie, tapos nilagyan ko ng carrots, repolyo, tapos broccoli. Yan. Tapos magcha-chopstick tayo, syempre. Kala mo marunong. Tapos, yan, may manok. Sa kabsa po yan, chicken kabsa. Pero hiniwalay sa kanin ba? Ayan, yung pagkain ni Inday Rosel. Ayan o, yan yung chicken kabsa. Yung orange na kanin po, yan. Tapos may ulo doon ng isda. Tapos may puting kanin. Tapos may baplo, sinigang po ng oman. Yan. Tapos may panghimagas kaming dalawang ice cream, syempre. Ayan, sobrang blessed namin ni Inday Rosel. Tapos may dalawa pang saging. Ayan, napakarami po namin pagkain. Kaya laban lang. Di baling maraming trabaho, busog naman kami palagi kung may oras kaming kumain. At ito pala may atsara kami, carrots po yan. Ang napakasarap nito mga kainday. So yan po, samahan nyo kaming kumain. Maraming salamat po.